you convince people to buy food from online sellers? Ask Mayor Brian Celeste of Alaminos City in Pangasinan. He went live on Facebook to try out dishes of local sellers. Alkalde ng ating lungsod ay gusto ko pong matulungan ng ating mga kababayan, bigyan po sila ng konti ng tsansa o oportunidad na i-showcase ang kanilang entrepreneurial skills at the same time ay ginagamit ko ang aking page para i-promote ang kanilang mga produkto na binibenta po dito sa ating minamahal. Alaminos has a bake shop selling cheese bread for only 5 pesos. 2-in-1 na siya. Meron ka ng tinapay and at the same time, meron na siyang palaman sa loob. So hindi ka na mas-stress o mahahassle na bibili pa ng palaman. The city has an interesting seller of chicken wing dishes. Napakasarap. Hindi ka magsasawa sa lasa. At ito yung tipong chicken wings na kahit isang bucket kaya mong i-eat. In case of misunderstanding with a loved one, the politico recommends giving these cupcakes. May karelasyon, pag nag-aaway kayo ng inyong girlfriend, siguro pag nag-aaway kami ni Pauline, baka ito na ang ibibigay ko sa kanya bilang pang sorry. There will be more to watch out for because this is just the first episode of Celeste's Bangon Alaminos Virtual Tour. Itong mukbang session na ito, ang aking hangarin lang po talaga ay ma-promote ang ating mga produkto dito. Alam po natin kung paano tayo naapektuhan nitong pandemyang ito. Lahat po ng ating mga negosyo, marami pong nagsara. Kaya saludo ako sa mga taong naghahanap ng mga ibang mga paraan kung paano po makapaghanap buhay ulit. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.